Yo, what's up pala mga pare? Magbabalik na naman tayo sa part ng video na ito. So hopefully mag-enjoy kayo, relax kayo lang dyan, and panoorin nyo itong video na ito. So yeah, laro na tayo. Ang lalakoy natin ay Netherlands and British na cruisers. So ngayon, tara na.
So yun na lang ulit mga pake. So hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito. Please consider subscribe, like and comment kung meron ng historical ships. And yeah, peace.